Si May, magiging engineer. At si Paolo, magiging sikat na chef. Di ba magandang makita mo silang lumaki? Ang kinabukasan nila, nagsisimula sa araw-araw mong pag-iingat. Magsuot ng helmet. Narito na ang mga nagbabagang balita. Umano'y drug kingpin sa Baguio, hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Ilang dati at kasalukuyang pinuno ng mga kolehiyo at universidad sa Baguio City, suportado si Vice President Leni. Pagdagsa ng mga turista, ramdam na sa Baguio. Pagdiriwang ng Kawayan Festival sa Abra, sinimulan na. Bayanihan, ipinamalas sa Mountain Province. Mula sa Highland TV News Center Baguio, ito ang Zone Headlines. Laimbag nga malem amyanan Luzon, hatid namin ang mga maiinit na balita. Simula pa noong weekend, ramdam na sa Baguio City ang pagdagsa ng mga turista. May kwento si Randy Guzman. Kapansin-pansin na ang pagdami ng turista sa Baguio City. Refreshing, masaya dito. Family bonding. Ang grupo naman ni Natasha may mga na-miss sa lungsod kaya't agad na umakyat nang lumuwag ang restriction. Usually naman yung Burnham Park, yung foods, yung culture dito, ganyan. Tapos ngayon na parang every Filipino naman kasi part na yung Baguio talaga, di ba? As one of the tourist spot. So ngayon na parang may new normal, kakaiba yung experience ngayon. Bukod sa mga pasyalan, isa din sa mga binabalik-balikan ng mga turista ang sikat na strawberry ice cream. Hindi rin pwedeng palagpasin ang strawberry taho. At kung usapang Burnham, ang pagsakay sa mga bangka ang isa sa mga nasa bucket list. Kaya naman, masayang-masaya si Christopher. Siyempre, may dagsaan ng mga turista yan kasi open na yung natin, yung tourist. Kaya siguro medyo okay lang kitaan dito sa Baguio. Bagamat may ilang pag-aalinlangan ang mga residente, hindi maikakailang magandang indikasyon pa rin ito ng pagbangon. Mahirap po ang sumakay. Marami kasing taong Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Mga magulang at kanilang mga anak nasasabik na sa inaasahang muling pagbubukas ng Children's Park sa Burnham Park. Ang kwento hatid ni Tricia Calera. 2 taon nang sarado ang Children's Park ng Burnham Park. Kaya naman, ang mga magulang tulad ni Sherin, excited na sa muling pagbukas nito. mahirap po talagang nasa bahay lang po sila. Kaya ngayon na medyo
Nakakaluwag po, kaya nilabas namin po sila. Ayon naman kay Hana, mahalaga sa kanya na makapasyal ang kanyang anak. Kasi pag toddler yung anak mo, yun yung years na very explorer sila eh. Pwede naman din yung madudulot nun mentally sa mga bata na nilalabas mo din sila. Maliban dun sa fear na dahil nga may pandemic pa. Pero kailangan natin sabayan yung pandemic kasi kailangan pa rin mag-move on sa buhay kahit andyan na yung virus. Kumbaga, we'll live with the virus na. Ayon sa City Environment and Parks Management Office, magiging limitado ang bilang ng pwedeng pumasok. Kapit na i-open yan. Ang target date is March 12. Okay. We've been doing and trying our best para by that time, na dumating yung time na yun, dapat ready na. Bagamat na sa Alert Level 1 na ang Baguio City, pinapaalala pa rin ng pamahalaang lungsod na sundin ang mga COVID health protocols upang maiwasan ang pagtaas ng COVID cases sa mga bata. Trisha Calera para sa Luzon Headlines. Samantala, sinimulan na ang isang linggong pagdiriwang ng Kawayan Festival sa lalawigan ng Abra. Magbabalita, Charles Limon. Pagkatapos ng isang taon, muling ipinagdiwang ng probinsya ng Abra ang Kawayan Festival. Sa unang araw nito, makukulay na kawayan stalls ang itinayo sa bayan ng Bangged para sa agri-tourism trade and food fair. Dito, makikita ang mga one town, one product ng 27 bayan na bumubuo ng probinsya. Kasabay din ng pagdiriwang ang iba't ibang aktibidad kagaya ng LGBTQIA Light Parade sa March 4, Grand Float Parade at dance competition sa March 9 at iba pa. Highlight naman sa pagdiriwang ngayong taon ang pagdiriwang ng unity team ni Bongbong Marcos at Sara Duterte sa probinsya. Dahil dito, inaasahang dagsa ang mga turista sa probinsya kasabay ng pagbubukas ng bus trip ng Abra mula Ilocos Norte at Maynila. Sinimulan na ang nasabing pagdiriwang ngayong araw. Magtatapos ito sa March 9, 2022. Maaalalang kinansela noong nakarang taon ang pagdiriwang dahil sa pandemya. Pinaalalahanan naman ang lahat ng dadalo sa pagdiriwang na sumunod sa mga health protocol bilang pag-iingat sa pandemya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Balita, naghayag ng suporta para kay Presidential Aspirant at Vice President Leni Robredo ang ilang dati at kasalukuyang pinuno ng mga kolehiyo at universidad sa Baguio. Magbabalita, Ren de Guzman. Naghayag ng suporta ang 117 dati at kasalukuyang pinuno ng mga kolehiyo at universidad para kay Vice President at Presidential Aspirant Leni Robredo. Kabilang sa mga ito si Father Gilbert Sales ng St. Louis University, Virgilio C. Bautista at Ray Bautista ng University of Baguio at Priscilla Macan Santos ng UP Baguio. Bagamat nakadikit ang mga pangalan sa mga akademikong institusyon, hindi naman raw ito paglabag sa Commission on Elections and Civil Service Commission Joint Circular No. 001 Series of 2016 o ang electioneering and partisan political activity na nagbabawal sa mga kabilang at nasa ilalim ng dalawang ahensya na mag-endorso ng kandidato. Pag private, okay lang yun. Ano naman siya, hindi naman sila government employees, di ba? Pero kahit government employees, sa Constitution, they are allowed to express kung sino yung gusto nilang i-vote. So, kasama naman siya sa freedom of expression, kahit government employee. Pero kung sa private din, okay lang yun, wala namang problema. Ang hindi lang daw pinapayagan ay ang pamimilit sa mga dapat iboto.
This would not be a problem for us in the Commission on Higher Education sapagkat sa isang demokratikong bansa, karapatan naman ng bawat mamamayan ang maghayag ng suporta kung sino mang kandidato ang kanilang ninanais. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Umano'y drug kingpin sa Baguio City, hinatulan ng habang buhay na pagkakakulong. Yan at iba pang balita. Abangan! Ang saranggola at ang tali nito ay maaaring lumapit, sumabit o bumuhol sa linya ng kuryente. Dahil sa lakas ng kuryenteng dumadaloy sa linyang ito, ang paglapit at pagdikit ng anumang bagay na hawak ng tao tulad ng tali ng saranggola ay maaaring daluyin ng kuryente at maging sanhi ng aksidente o pagkamatay. Maaari ring maantala ang daloy ng kuryente dahil dito. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Hello, good morning, TJ Home Builders po. TJ Home Builders po? Yes po, sir. Sir, paano po umorder online ng mga hardware supplies? Yes po, sir. Madali lang naman pong mag-order through our Facebook page po. Punta lang po kayo sa facebook.com/TJHomeBuilders at i-message nyo na lang po kami doon at meron lang pong sasagot sa inyo. So, meron po tayong indoor, outdoor, tsaka meron din po tayong for kitchen, for bathroom, at mga lightings po. Sir, ang TJ Home Builders po ay isang tindahan na nag-offer po ng mga finishing material. Easy to install at mas makakatipid po sila ng oras at sa pera po nila. Mas concentrated po kami sa mga modern materials. TJ Home Builders! We turn houses into homes! Amenities of the club is governed with specific rules, regulations, and procedures in accordance to the medical, physical distancing, and disinfecting protocols. And as you return back here to your second home and make new memories with us, we assure you that at the Baguio Country Club, you do not have to worry because we can assure you that the club continuously puts great importance to the health, safety, and wellness of its members, guests, and employees. Idol kita, gusto ko maging katulad mo paglaki ko. Ang mga pangarap mo kayang-kaya nating tuparin dahil lahat na ginagawa natin ay para sa mga kabataang katulad mo. Sa milk din ng batang 90s, dapat atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Coronavirus. Dahil dito, may mga bagay na hindi mo na magagawa. Ngunit, may katuwang ka. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule na may antiviral quercetin at immunity booster. Mag-PDA or Pau de Arco Herbal Capsule araw-araw. Para iwas sakit, iwas virus. PDA. Proteksyon, depensa, alay sa kalusugan. PDA or Pau de Arco Herbal Capsule is available in all leading drugstores nationwide. Another quality product of Aldrich Corporation. Hinatulan na ng habang buhay na pagkakabilanggo ang natitirang drug kingpin sa Baguio City. Magbabalita, Charles Liman. Matapos ang halos 2 taong paglilitis, hinatulan na ni Regional Trial Court Branch 60 Judge Rufus Gayo Malecdan Jr. ng life imprisonment at pagbabayad ng multang ₱250,000 si Federico Oliveros. Simula pa noong isinagawa natin yung operations laban sa kanila, pagtugis sa kanila bilang high value targets, si Federico Oliveros na lang yung natitira. Last man standing, sabi nga. Nahuli si Oliveros noong July 14, 2020 sa kanyang bahay sa San Carlos Heights, Baguio City sa isinagawang raid ng PIDEA.
Nakuha mula sa bahay nito ang kalahating milyong pisong halaga ng shabu at baril. Kilala si Oliveros at ng kanyang mga magulang bilang big-time supplier ng shabu noon sa Baguio at Benguet. Ang pamilya Oliveros ay very interesting kasi yung tatay niya convicted din ng life imprisonment, yung nanay niya convicted din ng life imprisonment at siya ngayon life imprisonment. Lahat sa violation ng Dangerous Drugs Act. Sa monitoring ng ahensya, 2 pang drug personality ang binabantayan sa Baguio City. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Mag-aalok ng libreng legal advice ang Integrated Bar of the Philippines sa mga men in uniform ng Cordillera. Nagbabalik sa report, Charles Limon. Pabigat sa mga security forces ang mga kinakaharap ng mga kasong may kaugnay sa trabaho. Pero inaasahang maiibsan ito dahil sa alok ng Integrated Bar of the Philippines o IBP. Oh yes, this is part of the legal aid program of the Integrated Bar of the Philippines. We expanded the coverage of the legal aid program that we will provide them free legal counseling and free professional services on meritorious cases on civil, administrative, and criminal cases where they are the accused, where they are the defendant, or they are the respondents, so long as the cases are, shall we say, service-connected. Sa naturang kasunduan, makakatanggap ng libreng administrative and criminal cases. And it's good that the IBP offered for free the services, legal services to our PNP personnel. Maganda because it will give great help to our men in uniform, especially those facing trump-up cases, administrative, civil, or criminal. Aside from the stress na they have to bear, medyo magaan dahil may grupo ng mga abogado na tutulong sa kanila. Isa sa mga higit na makikinabang dito ang PNP. Binabalangkas na ang Memorandum of Agreement ng IBP at ng mga nasabing ahensya ng gobyerno para malagdaan ito sa lalong madaling panahon. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Pag-usapan natin ang building code. A lot of people are interested in securing a building permit for their planned or ongoing construction of residential houses or even buildings. Under the building code, you can apply for a building permit kung you have the essential requisites. Among them is title to the property. So, ang rule dito is only titled property owners may be entitled to a building permit from the local engineer's office or the building official of the locality. Meron tayong provision, no? Section 214 of the building code. At ito ay nagsasabi na yung mga dangerous buildings, no, are those which are declared to be structurally unsafe. And it may pose danger to the lives of people or danger to the destruction of property. Tanong, ang poste ba ay considered na part of the requirements ng building code na kailangan ng building permit? Halimbawa, poste pa lang ang natayo ng isang may-ari ng bahay, pero wala pa siyang building permit. Is it necessary to have it demolished for violation of the building code? Meron tayong desisyon ng ating Korte Suprema na nagsabi na ang poste lang, ang poste, if nakatayo, is not considered as a danger to the as a danger or risk to people or to property. Hence, it cannot be covered by that provision of the building code which considered it as dangerous under
Article 214 of the Building Code. So pag poste pa lang, no, hindi na dapat sinisita yan ng building official na dapat kumuha ka muna ng building permit bago mo maitayo yung poste na yan. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Pines Estate and Gaming Corporation. Bayanihan, ipinamalas sa Mountain Province. Ang kwento, susunod na. Bazaar Music offers a complete line of musical instruments. Bazaar Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bazaar Music, bringing music closer to your hearts. Masakit ba ang likod, ang kasukasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Ipinamalas ang bayanihan sa Mountain Province matapos umadsad sa palayan ang isang sasakyan. Magbabalita, Ran de Guzman. Makikita sa videong ito ang pagtutulungan ng mga otoridad at ilan pang volunteers para mahatak ang sasakyang nahulog sa palayan sa Utukan Norte, Bauco Mountain Province. Ayon sa Bauco PNP, nahulog ito pasado alas 7:40 ng umaga kahapon. Galing sa Sabangan. While she was traversing at the said place, he heard an unusual sound emanating from the back portion of the vehicle, prompting her to supposedly park her vehicle to the other lane in order for her to check the unusual sounds, but she miscalculated the road, thereby the vehicle outbalanced and turned down to the rice field, ma'am. Galos lamang ang tinamo ng driver na kinilala ng PNP na si Giselle Abadayan Agageyo, 18 taong gulang at residente ng Tadjan Mountain Province. Agad itong dinala sa ospital ng mga nakasaksi. Malaki ang naging parte ng mga residente sa ginawang pagresponde. Yung ginagawa ng natin na bayanihan, ma'am, yun ang parang ginagawa natin na komunidad na pag lalong-lalo na dito sa Cordillera, pag may kitang aksidente o may problema doon, kusa silang tumutulong at yun ang programa namin na isang kapulisan na meron yung mga
effort or coordination between the community and the stakeholders in order to address any problems like the accident. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ngayong araw. Maraming salamat at muli, magandang gabi po sa ating lahat. Dahil bakunado na kami, wala na kami pangambang makipagkamustahan. Hindi na kami mag-aalalang lumabas ng bahay. Dahil bakunado na kami magkakaibigan, mas enjoy na tuwing magkikita-kita. Salamat sa bakuna, palatag na ako makapagsisimba. Wala na ding takot tuwing bonding time ng buong pamilya. Res bakuna na para pwede na ulit ang buhay na masaya at walang pangamba. Libre lang magpabakuna. Magtanong kayo sa inyong health center o sa lokal na pamahalaan.